Noong unang panahon sa isang malayong nayon may isang dalagang nagngangalang Mati. Si Mati ay kilala sa kanyang angking ganda, ngunit higit sa lahat, siya ay hinahangaan dahil sa kanyang mapupulang pisngi at mahiyaing pag-uugali. Ang masayahing si Mati. Si Mati ay ang kaisa-isang anak ng mag-asawang magsasaka. Tuwing umaga, tumutulong siya sa pagdadala ng pagkain sa kanyang ama sa bukid. Dahil sa kanyang kabaitan, marami ang nagnanais na manligaw sa kanya. Gayunpaman, sa tuwing may kakausap sa kanya, si Mati ay labis na nagiging mahiyaing at ang kanyang mga pisngi ay nagiging matingkad na pula. Dahil dito, tinawag siyang dalagang may pisnging kamatis ng mga taga-nayon, isang paghahambing sa isang bagay na noon ay wala pang pangalan. Isang taon, dumating ang isang matinding tagtuyot sa kanilang nayon. Ang mga pananim ay nalanta at ang mga sapa ay natuyo. Labis na nalungkot si Mati sa kalagayan ng kanyang mga magulang at mga kapitbahay. Sa kabila ng kanyang pagiging mahiyaing, naglakas loob siyang umakyat sa bundok upang makiusap sa diwata ng kalikasan na ibalik ang sigla ng kanilang lupa. Sinasabing dahil sa busilak na puso ni Mati, dinala niya ang huling banga ng tubig mula sa kanilang bahay upang idilig sa mga tuyot na halaman sa daan sa halip na inumin ito. Sa pagod at uhaw, si Mati ay nakatulog sa gitna ng bukid at hindi na muling nagising. Paglipas ng ilang araw, sa mismong lugar kung saan huling nakita si Mati, may tumubong isang kakaibang halaman. Ito ay may lunti ang mga dahon at maliliit na dilaw na bulaklak. Hindi nagtagal, ang mga bulaklak ay naging mga bilog na bunga. Nang mahinog ang mga bunga, ang kulay nito ay naging matingkad na pula katulad ng mga pisngi ni Mati kapag siya ay nahihiya. Nang tikman ito ng mga taga-nayon, nalaman nilang ang bunga ay makatas, tulad ng pagmamahal ni Mati sa kanyang kapwa. Masustansya, nakapagbigay ng lakas sa mga nagugutom na magsasaka. Mapula, paalala ng kanyang mahiyaing kagandahan. Mula noon, tinawag ng mga tao ang halaman na kamatis bilang pag-alaala sa dalagang si Mati at ang kanyang mapupulang pisngi.